Sunod namin na poetry reading na may rock and roll. Ayun po, One for the Road. Yun nga po, inspired by Pork Barrel. Lalong-lalo na, we're hoping sana maraming magbago sa bayan natin, yung mga kumanta rin kanina. Yun yung hope natin. So, okay, ito po yun. Yung mamok lang na hindi kakadwa sa kapolet, may poetry reader, slash singer, slash vocalista. Drummer mi apo ni Manong Melvin, taga Herona Tarlac, Locan Mitlain. Ni Manong Ariel, bassist, isa na tinagsurat tayo yung One for the Road. Siya po nagsulat na, One for the Road. Parang marami po yatang ayaw si Manong Ariel dun sa mga nagaganap dun sa ilan sa norte. At ang amin pong mga high alay, may bagong open na dun, no? May underdeveloped na casino. Ayan, so, ayun po. Saka amin pong gitarista, hindi po siya Ilocano, pero kalahating Ilocano na rin siguro, si Manong Dick. Isa rin pong, kagaya ni Manang Sita, isa rin po siyang Bisaya. Ayan, maraming pong salamat.